So, yun nga guys. Meron ako ngayong 5 iba't ibang klase ng gatas dito. So, ngayon, try natin kung alin ang mas magyayema. Jersey, cowbell, Alaska, iba, ano, condensed, jolly cow, and Doreen. So, ipakukuluan natin sila ng 5 oras na sabay-sabay. Ay, sorry, hindi pala 5 oras. Pakukuluan natin sila ng 3 oras na sabay-sabay. Tignan natin kung alin ang mas magyayema sa kanila. Ayan guys, so may mga initial yan. Sa Jersey, cowbell, ito yung Alaska, ito yung jolly cow, and ito yung Doreen. So ngayon, gagawin natin is hatanggalin natin lahat ng balat nila. Lahat. Bago nyo sila pakuluan, tanggalin nyo muna yung mga balat nila. Kaya nilagyan ko sila ng label kasi tatanggalin natin yung mga balat. Ayan. Kasi guys, last time, gumawa na ako ng yema and marami nagtatanong bakit yung kanila malabnaw, hindi nagbabago. Siguro iba-ibang gatas yung ginamit nila kaya ito, nag-try na ako ng iba't ibang klase ng gatas para makita nyo kung alin yung mas magyayema. Lahat yan guys, tanggalin nyo ng balat kasi pag kumulo yan, kakalat lang dun sa loob ng pag pinagpakuluan nyo yung balat nila. Kaya kailangan tanggalin. Ngayon guys, kaya ako to ginawa kasi para makita natin kung aling gatas ba talaga yung mas maganda na gawing yema. Kaya bumili na ako ng iba't ibang klase ng condensed milk. So, ito na sila. May mga initial naman yan. Kaya hindi rin ako malilito. So, ngayon, magbabaga lang kami at pakukula na natin ng sabay-sabay yung mga lata na yan. Okay. So, yun guys, ito na yung ating mga lata. Nilagyan ko siyang tubig, ayan, lubog sa tubig dapat yung inyong lata. So ngayon, ilalagay, isasalan ko na siya dito sa ating kalan. Ayan, masalang siya dyan sa ating diuling na kalan. Diuling gamit ko guys kasi matagal ang luto to, 3 oras mauubos ang ating gasol. So ngayon, takpan nyo lang to, balikan nyo after 1 hour kasi bababa yung tubig niyan. So, pag bumaba yung tubig, dagdagan nyo lang ulit ng tubig hanggang sa magtatlong oras tayo. So, yun lang guys. Mamaya ulit, balikan ko kayo after 1 hour. 1 nap later. Kalipas na po yung 1 oras, tingnan na natin. Yun, kumukulo siya. Tignan nyo po kung bumaba yung tubig. Kung hindi naman po bumaba, okay lang. Pero pag bumaba po yung tubig, dagdagan nyo na lang. Hi guys, so after 3 hours, ito na yung itsura niya. Kumukulo na siya and nagbawas na yung tubig niya. Ayan, kita niyo ba? Halos mano na siya. Pinatay ko na yung kalan namin yan. So ngayon, palalamigin na lang natin to bago buksan. Kasi guys, aapaw yan. Kailangan palamigin nyo muna bago nyo buksan. Kasi malaki ang chance na umapaw yan at masakit yun. Hindi nyo magugustuhan yung pakiramdam. So, mamaya ulit guys, balikan ko ulit kayo. Pagka bubuksan na natin, palamigin ko lang muna to. Yun ang itsura niya. And guys nga pala, tip ko dyan. May kita nyo yung lata. Lumubo na yan. Lumubo na yung lata niyan. So, ibig sabihin, luto na yung yema nun. Nag-yema na talaga siya.
Kasi hanggat hindi lumulobo yan, guys, ibig sabihin, hindi pa nagyayema yan. Yun yung isa sa palatandaan nyo. Kapag lumobo na yung ibabaw ng lata, ibig sabihin, luto na yan. Yema na. So, palalamigin ko lang muna to, guys. Mamaya ulit. Balikan ko kayo pag bubuksan na natin sila. So yun guys, ito na yung durin. Okay na siya. Nag-yema na. And malapot na siya. So, pwede rin tong gawing yema. Mamaya titikman natin. Ito naman yung Jolly Cow. JC. Yan. Ito. Matigas na matigas din siya. Hindi naman pala. Sakto lang. Yema na din siya, guys. Yan, nag-yema na. Tingnan nyo. Yan. Yema na rin siya. Ay. So, pwede rin siya gawing yema. Kasi may mga brand, guys, na hindi daw tumitigas, sabi nila. This one is the cowbell. Oops! Ay! Parang malabnaw si cowbell. Parang malabnaw to, guys. Eh! Oh no! Failed! Nakikita nyo yun, guys. Ayun, ayun. Yun. Ibig sabihin, guys, nagkakaramel pa lang siya. So, hindi pa siya nag-yema. Ayan pa lang, guys. Nakita nyo yung ibang kulay. Yun pa lang yun. Hindi siya tumigas. As in, parang condensed pa rin. Kita nyo? Love na, oh. Parang condensed din. Then, yung ibang kulay na nakikita nyo na yun. Yung nasa ilalim, na nahalukay ko. Yan yung yema, nag-iiba pa lang ang kulay. So, cowbell is failed. Hindi siya pwedeng gawing yema. Guys, 3 hours ko itong pinakukulaan na sabay-sabay. Hindi siya pwede. So, ito naman, si Jersey. Jersey. Yun. Medyo umukay din si Jersey. Yan. Yan. Ganyan dapat yung texture ng yema. Malapot na. Yan. Yan. Yemang-yema na siya. So, pwede rin si Jersey. Pwede rin siyang gawing yema. And the last one is Alaska. Ito sure to, guys. Mag-yema to kasi. Ito yung last time na ginamit namin nung nag-vlog kami ng yema. Oh my God.
Tignan nyo yung ano ni Alaska. Ibang iba siya sa iba. Oh, tignan nyo. Oh. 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 My God. Tignan nyo yung pagkayema niya, guys. Buong buo. As in. Oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Buong buo to. Medyo matigas. Oh. Kapag hindi na siya nalalaglag, lagay niya. Ito, yema talaga. Magandang klase talaga yung Alaska. Unlike dun sa iba na nakita nyo, ano siya, medyo malabnaw na, malapot na din, pero hindi siya katulad nito na, ano, na dumidikit. Pwede na siya, guys. Ito lang, si cowbell lang ang hindi pwede. This is wrong. Very wrong. Ito yung tatlong oras na namin pinakita. Sayang, guys. Ito si cowbell. Wala talaga siya. Hindi siya pwedeng pang yema. Hindi siya pwedeng pang business ng yema. O siguro pwede siyang gawing yema. Pero mas mahabang oras na pagluluto yung gagawin mo dito. Ito kasing iba. Ito mga to. Ito, lahat yan is 3 hours na talagang pinakuluan. Actually, lahat sila. So, si cowbell lang talaga yung naiiba at hindi nag-yema. Ito guys, si Doreen, si Jolligaw, si Jersey, at ito si Alaska. Alaska talaga, panahan ko tingnan. Hindi yan matatapon guys, so ito nung gawin mo. Tsaka ito, mukhang okay din ito. Yemang-yema na siya. So guys, taste test naman natin sila ngayon. So guys, itikman natin siya. Ito si Doreen. Itikman ko siya. Masarap siya guys. Ah, tambo. Ingat naman eta. Bablaga ka. Oh guys. Ito si Doreen. Tikman natin siya. Masarap siya. Yaman na. Yaman na rin. No. Pwede na. Pwede na siyang pampaninda. Pwede na yung ganyan lasa. And Jersey. Masarap siya. Medyo hindi siya ganun katamis. Si Jolligaw is Jolligaw parang matamis na caramelize. Parang ganun, nasunog na. May, hindi naman siya nasunog, pero matamis masyado yung caramelize. Sobrang tamis. Parang sa lahat na ito pinamatamis. Yung si Alaska. Panalo. Panalo yung kay Alaska. Ayun si cowbell. Failed siya. So, yun guys. Naipaliwanag ko na sa inyo kung ano yung pagkakaiba ng iba't ibang klase ng gatas. So, sana nagustuhan nyo yung video na to.